Peggy 16. In 2016, Bravo Team was released. Isa itong VR shooter na dinevelop ng Supermassive Games para sa PS4. Mataas ang expectation para sa game na ito dahil galing ito sa studio na gumawa ng Until Dawn series. Pero soon after ng release, naglabasan na ang masasamang reviews dahil sa sobrang daming bugs, glitches, pangit na camera angles, at poor voice acting, which eventually led to the game's failure. Hindi naman sinabing direkta na ang game testing ang dahilan sa pagbagsak ng larong ito. Ngunit kung merong maayos na game testing na nangyari ay naiwasan sana ang mga bagay na ito. After a few days of watching streamers play Wildrift, ay napapansin ko na madaming tao sa comment section ang nagagalit dahil ang alpha test daw ay nagiging streamer test at hindi naman talaga para sa lahat. Naiintindihan ko naman na frustrated tayong lahat. Kahit ako, gustong gusto ko na talagang maglaro. Pero as a developer, medyo naiintindihan ko kung bakit ito ang ginagawa ni Riot. At yan ang topic natin ngayon sa video na ito. Kung ano nga ba ang alpha testing at bakit ba ayaw akong papasukin ni Riot sa team na yan. So bakit nga ba natin to ginagawa? Siyempre para maliwanagan rin ng iba sa atin kung bakit nga ba ginagawa ito ni Riot at ng ibang game developers. Kung bakit sila nagte-testing at bakit ito importante. Para mabawasan ang sakit na nararamdaman sa dibdib ng karamihan. Para makapag-decide na sila kung delete ML na ba talaga. Sabi nga ni Barbie, don't hate, educate. If you haven't already, please subscribe to my channel. Konti na lang at aabot na tayo sa 1,000 subscribers. Thank you so much sa mga sumuporta at sa mga napakagandang comments na ito. Salamat Aljun Presor 68, Joshua Del Rosario, Bong Kim Jr., ILLWILL 82, Boom Boom. Salamat at nakakapagpalakas ng loob ang inyong mga positive na comments. We appreciate your help and support. So, bago ang lahat, ano nga ba ang game development? According to Wikipedia, video game development is the process of developing a video game, a task undertaken by a developer or a game developer. So, bakit nga ba gumagawa ng video game? Siyempre ginagawa itong game development para makagawa ng isang produkto na pwedeng pagkakitaan and at the same time ay ma-enjoy natin mga gamers. Isa pang rason ay siyempre para makapag-compete ang mga gamers at durugin ang mga kaibigan natin na mga bano at mahilig magnakaw ng buff. Ng Kenneth. Ngayong alam na natin kung ano ang game development, dadayuhin naman natin ang mga stages ng testing. Sa isang typical na testing, dumadaan ito sa mga ganitong stage na nagsisimula sa alpha testing, beta testing, open beta testing, or closed beta testing, game submission, or prior to launch stage. Ito ang standard or minimum na dinadaanan ng isang game bago ito lumabas sa publiko. Depende rin ang mga stages sa mga kalakaran ng isang kumpanya. Pero madalas itong mga nabanggit ko ang minimum or usual na setup. Ano nga ba ang alpha testing? Ang alpha test ay ang stage kung saan dinedevelop pa lang ang laro at malapit na nakatutok dito ang mga developers para masigurado na tatakbo ang laro ng walang crash at para mabawasan ang mga glitch. Dito rin nila tinitesting ang hardware at software issues kung meron man. At dito rin mabigat ang documentation para kung meron mang malalaking bugs or glitches ay maayos ito agad ng mga developers. Karamihan ng mga game tester ay hindi nag-e-enjoy sa phase na ito dahil dito madalas maraming bugs at problems dahil medyo maaga pa ito sa buhay ng isang game. Sa sitwasyon naman ng Riot, sa mga napapanood natin, napakaganda na ng implementasyon ng alpha nila and clearly nag-e-enjoy naman ang mga nagte-testing. Sa opinion ko, meron na silang first round of testing na ginawa sa internal nila bago itong ginawang public alpha. Dahil sabi nga ng ibang mga streamers, if game release day na ito, ay matatanggap na rin naman nila yung laro dahil napakasaya at maganda na ito at this stage.
pumunta naman tayo sa susunod na stage. Ano nga ba ang beta testing? Ang beta testing ang madalas nating naririnig dahil sa stage na ito, ang game ay halos launch ready na upang prime time, kung saan halos lahat ng major issues ay naayos na. Sa isang tester, ito marahil ang isa sa pinakamasaya na mga phases dahil dito sa stage na to, pwede nyong sirain ang laro. Dito rin sa stage na to, nagaganap ang performance testing, stress testing, at kung sa online game naman, ay pati network at server testing. Sa beta testing ay merong dalawang paraan kung paano ito ginagawa. Merong open beta at closed beta. Ang open beta ay kung saan open sa mga taong interesado ang testing at ang mga findings nila ay isi-share sa mga developers. Tinatawag rin to na pre-release. Ang isa pang uri ng pre-release ay ang closed beta naman. Ang closed beta ay beta testing na piling mga tao lang ang mga magte-test habang nakikipag-ugnayan agad sa mga developers. Ang beta testing ay ang huling stage bago ilabas ang laro sa publiko. Ito ang pagkakataon nilang plantsahin ang mga gusot bago iharap ang laro sa nakararami. At ang pinakahuling stage, game submission or before production stage. Dito, ready na ang laro para i-publish or ilabas sa madla. Dito na lumalapot ang mga pawis ng mga QA habang tinatapos nila ang mga checklist at mga sign-off documents para mapunta na sa production ang game. Dito rin marami ang mga approval at certifications dahil ito na ang huling stage ng development. So ngayong alam na natin ang basics ng pagte-testing, ano nga ba ang nangyayari kapag hindi tayo nag-testing? Ang pag-game test ay napaka-importante para itong pagtikim bago ihain ang niluto. Parang pagbasa ng text na sinulat mo bago ipadala kay crush. Para tong paulit-ulit na pagse-selfie bago i-post sa Facebook or Instagram. Ginagawa to para kahit hindi man perpekto ang resulta, magkaroon ng tsansa na maging successful yung balak nating gawin. Kapag hindi natin ito ginawa, hindi mo tinikman yung pagkain mo, hindi mo chinek yung mga spelling mo sa text mo kay crush, or hindi mo man lang chinek if nakapikit ka sa selfie mo, may malaking tsansa na makakapag-produce tayo ng resulta na hindi ganun ka-okay, subpar, or worse, walang kakwenta-kwenta. Kaya sinasagawa ng mga developers or programmers na katulad ni Riot ang mga game testing ay para kapag dumating na ang launch date at nasa harap na to ng nakararami ay kahit hindi man perpekto ay magkatsansa itong maging successful sa balak nilang kumita, makapag-entertain at bigyan ng plataforma kung saan pwede nating durugin ang mga tropa natin over the internet. Benjo. So, tapusin na natin ang video na to. In conclusion, ngayon, alam na natin na napaka-importante ng game testing. Ito ay importanteng hakbang sa isang buhay ng game na dinedevelop pa lang. Meron rin akong opinion kung bakit mga streamers, celebrities, personalities ang inuuna ni Riot para sa game na ito. At teorya na hindi ito isang alpha test lamang. Unang-una is marketing. Kapag streamers ang mga inuna nila, syempre maraming titingin at magiging hot topic ang game. Saktong build-up to sa susunod na beta test at sa eventual launch pagdating ng December. More marketing means malaki ang chance na marami ang mag-a-adopt ng game. Pag marami ang nag-adopt, maraming hihingi ng skin kay Lods. Pag maraming skin, equals maraming profit for the game. Pangalawa, kumpara sa normal gamer na katulad ng mga nakatambay lang sa labas na nagre-report lang pag may nag-AFK or pag minura yung angkan nila, ay mas malaki ang chance na mas masipag mag-report ng bugs, glitches ang mga streamers. And sigurado yang merong video proof dahil na-stream na nila ito. So makikita agad ng mga developers kung ano nga ba yung mga problema. I-example natin ang recent post ni Shinbu sa Garen Silence bug na hindi lang niya nakunan ay nagawan niya pa ito agad ng video, which is as a developer very helpful na nare-recreate ang bug para mabilis itong maayos. Dahil kung nagde-develop ka, alam naman nating mahirap mag-solve ng bug na chismis lang ng mga user. Wink wink. Pangatlo, gaming style. Since inopen nila to sa mga ibang pro players at influencers, ay makakakuha sila ng playstyle feedback from those who are a bit experienced with the game. And meron na ring mga organized teams na naimbitahan
which will greatly help their data in analyzing gameplay or style dahil hindi sobrang random ng skill level ng mga naglalaro. Siyempre, totoo na merong mga random na kasali. Kasi pangit rin kung ang tagal mong naka-queue tapos wala kang kalaban. Kaya sure yun merong mga random na players. Dahan-dahan lang nila pinapasok para ma-check rin nila yung server and network capacity and stability. Tandaan, maiksi lang ang alpha test duration kaya kailangan maging efficient ni Riot in getting what they need to improve the game before the beta and the launch. Yan ay kung alpha nga ba talaga ito. Kung babalikan natin ang definition ng beta testing, ito ay ang stage kung saan ginagawa ang stress testing ng mga hardware at software, kasama na ang network at servers. Naniniwala ako na at this stage ay nasa closed beta testing na ang Wildrift dahil sa mga sumusunod na rason. Nagsasagawa na sila ngayon ng hardware stress testing at para maging mas successful dito, tinarget nila ang Android devices. Kaya sa Android ito muna nilabas dahil mas maraming pagkakaiba-iba ang mga Android phone. Hindi katulad ng iPhone na bilang sa kamay at daliri ng paa ang variation ng hardware at software. Sa Android, iba-iba ang configuration, iba-iba ang software, iba-iba ang display, processor at iba pa. Sabi rin ng mga testers na napakaganda na ng game and close na ito sa release, which is a characteristic ng stage na beta testing. Sinabi rin ng Riot na nagte-testing sila ngayon ng servers at ng network connections. At pili lang rin ang mga may access sa ngayon, which is for me is more like a closed beta test than an alpha in testing of software and in hardware. Wala naman masyadong importansya ang teorya na to. Gusto ko lang talagang ma-share ang aking thoughts. Kayo ba? Ano ba ang tingin nyo? Comment down below. Dito na tatapos ang ating video. Sana ay naliwanagan kayo at mas nabawasan ang sakit at galit sa inyong mga puso. Kung hindi makapasok sa alpha test, katulad nyo, ako rin ay nag-aantay na makapasok at super excited na. Basta lang lagi niyong aalalahanin, don't hate, educate. At lagi niyong tatandaan, itong conclusion ko ay opinion ko lamang. Bahala ka sa buhay mo.